Mabigat. Hi guys! So for today's video, magbubukas tayo ng tawag dito basta magbubukas tayo. Ito sa Shopee at sa Lazada. Saan po sa Shopee lang? Ito sa Shopee. Ito sa Shopee pala. Shopee. Ito matagal na ito dumating. Ito yung sa binuksan. Ngayon lang. Ayan, ito sa natin. Tignan natin na yan. So, okay. Oh, Dalawa mo. oh, what's this? So ito siya. Ha? Ano to? Malam. Brush. So, maganda. Nakabubble wrap. Na pinta na. Ito niya. So, muna ay, ito, brush. Tada! Kaya, kung practice tayo mag-makeup. Ito ay, magkano daw ang? Kabuki, 10 pieces professional soft makeup brush set. 95. 95 lang to. Ano So, kung dito color? 95 lang. Okay. Ano ba color to? Pink. Pink. Paano kung malaki? Dito. Wala open pa. What is it? I have a brush from Xiaomi. Saan to hindi brush? Xiaomi. Dito? Dito sa ilong? No, what's it? Bakit pula? Alam na namin ito. Saan mo nalaman? Oh, nagbukas na si Baby Aya. Umaya na, Bibi. Ito ata to. Yung may pa-cork. Yes, ano. Ano Ito? Dito pa? Wala, bakit wala manap? Ano ba naman na? Saan mo nakita? Yun, so ito yun. Ilang pieces ka? Bilang mo nga. Bilang mo nga kung ilan ang laman. Sige, bilangin mo nga. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nine. Tingnan ko nga kung tama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tama, 9. Ay, mali. No, mali ang. May nakatago dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pero nakatago din yung nakita. So, Natago 10 pieces. Tama, 10 pieces. Kabuki brush. Professional soft. Ooh. And 10 pieces. O, ito na. Kinain na ni Ayan. Ano pala? Oh, may laway na. Yun. Paano hindi tayo nakakuha ng pandikit niya? Yan. So, ito ay Mataas. mataas. Saan ba nilalagay? Saan ba nilalagay? Mata. Sa mata. Ito ay 30 lang. Ano na siya? 12. Oh! Yan, kinakain nila. Sabi-sabi, baby. Hindi. Ito. And then Next is this one. This one. Oh! Ano to? Yan. Dito na. what's this? Kuha tayo yung local. Ay, matigas. Hindi ko alam kung ano yung original kasi first time kong nagkaroon na. Tigas. Saan ito nilalagay? Paano ito ginagamit? Ito. Ay! Ay! Yan. Tidy powder. Pop. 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 This one. Ano yan? Tapos, ito. Para saan naman to? Para saan to? Hindi. Pili dito. Ito? Why? Anong gagawin? Tapos, Why? oh, maganda siya. Ganito ata siya. Pwede ganyan. Tapos, yung brush pag madumi na. Madumi na din. Lady swimming pool. Labo walang lady swimming pool. Labo ito? Parang nakamoy rubber. Kasi rubber naman. Rubber. Yun lang. So, ito ay nagkakahalaga ng
Uy! Ayan, Open. dapat. Hindi, okay lang ang. Napakalaki siya ng 280 pesos. Tapos, next naman, wala na pila. Ano next? Ngayon naman. Abo to. Ano mo yan? Flower. Flowers. May flowers. Ito, ito yun. Hindi ko ani. Ayan. So, next is, ito naman. Open. Kapakarating na ngayon. Natagal nito. Kapalaka siya ng 692. Ito yung Focallure. Focallure. And then, dito pa. Okay. Hi, baby. Ano? Dito pa. Ooh. Baby. Kita mo yung mukha mo? Oh, no. Kunin mo yung tiger ang. Tiger? Kailangan vacuum tiger. Nakuha mo ng... Ibo. Yung gaman. Oh. What's this? Okay na yan. Ah! Oh, ito yung pinintay ko. What's this? This is jack. Matibay guys. Jack. Siya naka, ano siya. Open. Yun. Color. Dito color. Na. Ito. What's this? Face. Ito ata yung powder. Wow, laki! Ano pa sana no? Umi! Meron umi ito, umi. Ano yan? Para saan? Ayan. So, ayan siya. Ano ba ganyan? Next is, sa kanya. Matte lip crayon. Ay, mura lang ata ito. And what's this? Fushi number 8. Number 8. Number 8 ito siya ganun. Ito naman ay warm ivory, number of 3. Number of 3. Ano siya? Focallure with foundation. Yun. Warm ivory. Shade. Warm. So next is intense eyeliner. Eyeliner daw. Ito malaki na Dito, oo, dito eyeliner. Diba yan? Ito muna. Eyes. Oh, wag to dito. Ayan siya. Made in China. Ay! Liquid eyeliner. Eyeliner 10. Ayun mo ito. 13. Up! Dito. Ito muna eyeliner. Tapos, next is Focallure volumizing mascara. Mascara daw, yes. Mascara. What's this? Mascara. Check. Lipstick. Bakit mo lang? Dati nung ate, tita, ano? Saan mo nakita? Ay, Napansin ko. Ito ay ito. Number 4. Oh. what's this? Number. Razmataz. Ito ang Razmataz. What's this? This one naman is Del Rey lipstick. Number of 16. 16. Tapos next is How to Brow Pencil. Ah, eyeliner pala yun. Ito sa brow. Ito ata yung dito. Sa brow tool. Ito. Next is Age. Ano ba ito? Focallure Liquid Concealer. Concealer daw siya. Yun na. 1, 2, Ano yan? 4, 5, 6,
9, 10, 10. Then, isa sa Focallure, nagkakahalaga mo siya ng 192. 92. What's this? Ilang ko ba ito? Yan. Basta natin yung isa. Ako na may number. Ano na mo? Ito number. Ano? Ah! Ito yung sulit. Ay, di ba tayo? Yung ano? Ay, hold. Sabi, baby. Ay! Open, open eye. Open, where's the side? Open. Okay. Baby, wag Ginamit. Thank you, ayan. Isa pa yung isang lipstick. isang Open shadow. Ooh, tiny. Eyeshadow. Shadow. Tapos, And open.
Hanap. Brown. Sandali, tingnan ko. Tingnan mo kung isa, tapos na yung loose powder. Spider? Okay. No, Lord. Ito yung eyeshadow. Shadow? Eyeshadow, right? Hi. Eyeshadow. Okay, box pa siya. Tanggalin mo dun sa ano niya, bakit box niya. This is bago, pero kung hindi box. Meron siyang pagkulit na rin. Ooh. Isa. Ha? Two. Open. Okay, hi. That's idiot. Hello? Hello, Sid? Hello? Ready? Oh, okay. Right. Ready? Okay. Try na natin. Pigmented. Huh? Hindi na Ah, ito pa uli. Makalat. Ne, ito, dalawa likod pa. Likod-likod. Meron siyang pa-brush. So, ayan. Meron siyang pa-brush. May kasi lang siya. Ito, learn muna. And this one. Spike on. Spike on. Okay. Ito pa lopin eh. Lopin kami. Lagi yung may ginatapos. Ilopin. Foundation. Focallure, skin definition, evolution. Doing foundation. Meron siyang SPF, SPF, SPF 15. Warm only. Oh! Meron siyang pampang. Ayan, sorry. Ayan, sorry. Hindi si Bibi ulit. Walang laman. Ooh! Ooh! Parang, ano parang? Ay, sayang naman to. Oh, para. Paras to? Ha? Why? Paras pala to? Ang laki, sayang naman to. Kaya kung white. Right. Di ba? Oh, Rapid. Hey. Ayaw nito. Come on. Next ano yung natapos ko? Natapos? Di ba sabi ko, may halo yung ano? Hindi, yan, kaya pagnanan. Halo na. Halo. Sige na, May. Uli. Yan, tapos na yan, di ba? Halo na. Ito, listi ko, May. Malaki ng lalagyan. Tapos, ito lang yung laman. Di ba? May naman ay. Hindi siya pabilog. Sorry. Hindi siya pabilog pag ito siya ko. So, ilay tayo. Paano ba mag-ilay? Ito si... What's this, Vincent? Ilay ka sa akin lang. Meron na. Brown siya. Hindi siya yung black na black. May pagka-brown. You broke. No, hawak TV. Wow, Bibil. Yan, ilagay na siya. Ah. Hindi ba ka? Saan? Rapak. Tama mo yan. Yan. Yun. Next is... Ito. Liquid eyeliner. Ito yung box niya.
concealer. Ooh. Liquid nga siya. So, itingin lang. So yun, maraming salamat sa nanood. See ya.